So yo, what's up? Good morning guys! For today's video, mag-update tayo sa Bagyong Kabayan. Ay, Diyos mio, Marimar, sayang lang pangalan mo, Kabayan. Tapos ito naman, di mo tinitingnan yung Kabayan natin. Ayan. So guys, dito guys, papunta kami pababa. Sana kami bibili kami ng asukal kasi purong-puro na kape yung nainom namin. Bakit paglaban namin yung mga maling tao dyan? So, almost 5 minutes na kami naghihintay dito guys. Patingin-tingin kami sa isa. Iiwasan namin ito. Baka mahulog kami sa isa't isa. Hindi ako napagtiis guys. Tinanong ko talaga siya kung bakit mga ilang oras pa ba ito. Sabi niya mga 10 minutes or 5 minutes now. Baka ma-okay na yung sa kabila guys kasi kinukuha yung mga kahoy doon. Pag okay na, pwede na kaming maglarga dito guys. Mahirap kasi guys, umuulan na dito. Ay sus, nanginginig na talaga yung baba ko dito. Buti na lang guys. O yan, okay na.